Guys, feeding lang ha, papakainin ko lang tong ano ko ha, OS ko. Papakain ko tong good size. Ayan, feeding time lang, feeding time. Ayan guys. Ayan yung OS ko guys, OS na Cebu. Ayan. Shoutout kay ano, Boss Pau sa asawa niya si Ma'am Casey. Kanya galing tong mga sibulain ko. Ayan, ito sa kanya galing tong derby size ko na Cebu. Ano yan guys, anim yan, anim na Cebu na pan derby. Pero yung mga good ko, nakita niyo naman yung mga laban ng good size ko, di ba, na Cebu. Ayan, kaya sabi ko nga, sisibo na lang ako ng gagamba. Tatapang. Pero hintayin yung Jensa na pan derby, yung oversize ko. Ilalaban natin dito sa mga Cebu. Ayun lang guys, feeding time lang. Huwag niyo kalimutan mag-like at mag-subscribe. God bless all.